Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Ikinasal na ang Itbulaga host na si Jose Manalo sa kanyang longtime partner na si Mergine Maranan. Si Jose ay 58 years old, habang si Mergine naman ay 37. Naganap ang pag-isang dibdib ng dalawa sa isang beach resort sa Boracay noong December 17 lamang. At star-studded ang nasabing kasal dahil bukod sa kani-kanilang pamilya, present sa nasabing kasal ang mga kasamahan ng TV host comedian sa Itbulaga. Present din ang mag-asawang Ryan Agoncillo at Julian Santos, pati si Maine Mendoza at Arjo Atayde, at marami pang iba. Pinaniniwala ang nabuo ang kanilang pag-iibigan nang naging aktibo pa si Mergine sa Itbulaga bilang miyembro ng EB Babes. Nalink ang dalawa nang nagkahiwalay na sina Jose at dati niyang asawa. Congratulations sa bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning, Col! Morning, Tits! Kabishop, feel good morning! Pata. It's a Wednesday, December 18, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol! Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. At nandito na ang dahilan at nagtatanong sila, bakit nga ba ako nanonood ng radyo? Dahil po sa kanyang babansang Tita Max, Tanya Chinita! Tanya Chinita, siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. Kasama niyo rin ang pambansang senior! Naaabot pa sa 2025! Mang Kanoy! Mr. Dreamboy, Mr. Dreamboy. Dreamboy, kasi magiging panaginip ka na lang. Si Bako! Si Bako! Morning! Good morning, and mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Aba, so matagal na rin pala nilang... Kawawa, inaantok na. Nas kahihintay. No! Ano yun, Mang Kanor? Kinasal na? Ninong kasi ako. Hindi lang ako pumunta. Magkano bigay mo? Sabi ko, hindi ako na bahala. Total yung lahat ng gasto sa kasal. Wow, ganun kakayaman! Okay lang Bayaran sa'yo? nyo na rin. Ay, Ay, kayo kinasal. Ba't ako mababayad? Pero congrats di sa'yo. wala. Congrats. Kasi Sa mga bagong nakita akong kasal. regalo sa labas eh. Orokan eh. Pichil. Cabinet naman, cabinet. Cabinet Sa iba yung galing. Pichil nga yung regalo ko eh. Kasamang baso. Anyways, congratulations. Best wishes sa bagong kasal. Si Jose, isa sa mga paborito kong komedyante. Totoo. Pag sa lalaki. Napaka-spontaneous. Oo. Diba? One time nanood ako niyan ng nung by Zirko. Ha? Zirko. Yung Sa Zirko, oo. Sila napanood mo na siya ng live Inggit match. Sila ni Wally. Grabe, ibang level pag nag-perform yung dalawa. So congrats.
Babatiin ko lang yung... Sige. May dancer din ako eh. Starlet siya eh. Starlet. Ibi babe din? Hindi siya IBB, pero Ano? starlet siya, sumasayaw siya sa yung mga pole dancing. Edi sexy yan. Basic. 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 Pang ilan mo yan? Ay, di na mabilang. Walang bilangan. Walang rank. Walang bilangan. Anong araw mo siya? Pang holiday. Pang holiday. Kasi merong Monday to So may time MWF, may TTH is... Tapos may pang holiday. May holiday. Meron din pang overtime. Meron din pang OT. Ganun yun. Yung pag sinabi na... Pag sinabi mag-overtime ako, hindi yun overtime. May iba yun. Ganun. Pang overtime. Grabe, no? Yung mga pole dancer ba, pag magaling sa pole dancing, ibig sabihin magaling sa pole? Sa flagpole? Basic. Basic. Sinasakyan nga nila eh. Oo nga, no? Very Ganun good. yung mga dancer. Hello. Good morning Ang sa'yo. pangalan? Si, pangalan yun? Noemi. Naomi? Noemi. Ito mo, hindi mo pa alam. Ano apelido? Naomi. Naomi. Okay, bye. Sisira na naman yung mukha mo. Pero congratulations. Happy tayo dyan. Ilang buwan na bang byudo si Uncle Jose? Ano siya, nag-pass away yung, asawa nung 2022. Ay, okay. 2 years na din. Oo, tama na. Yung mga lalaki ganyan talaga kabilis yan magpalit. Wow, nagsalita. Yung iba yan. Bukas may iba na. Hindi, sabay. Ano? Sabay. Ganun ba yun? Basic. Bukas. Hindi Siyempre, tayo matutulog. 21 years ang gap. 21 Okay years. lang naman, di ba? Okay, no problem yan. Si Jose, tapos si Mergin ay 37. 37. Okay. So wala lang. namang no dyan. problem. Wala namang Pag ang problema. lalaki mas maedad, parang maganda talaga tingnan eh. Bakit? Pag mas maedad ng babae? Oo, may issue talaga sa Pilipinas. Hindi tanggap. Sinasabi lang nga tanggap, pero hindi talaga tanggap. Laging, ang halay naman. Tanda-tanda na eh. Ganun ba Bagets yun? ng jowa. Wala Oo. naman kami sinabing ganyan. Kunyari, 30s yung lalaki, yung babae 40s. Wala namang Wala ganun. ba? Hindi mahalay, promise. Ayaw mo na ng 30s. Ayaw na, pas na sa bata nang hihingi. Patay. Patay. Galing sumayaw? Nang dancer? Yung bata. Sumayaw ng Hindi. ng Apata-apata. yung dancer? Yung bata. Yung baby. Sabi niya, kukumilo. Sabi ng baby? Sabi nung dancer, laki ng kukumilo Ng niya. dancer. Nung bata. Sabi niya, Uy! Yung bata? sabi ng dancer. Uy, patay. Ng dancer? Ng bata. Patay. Pero nakapila na siya sa senior sa Mercury. Yung matanda. Yung mata. Alam ko yung dancer. Mali. Nag-split. Yung dancer? Yung matanda. Paktay. Eh di Patay yung matanda. yung dancer. Ay, sabi ko nga. Oo, niligawan ng may asawa eh. Hoy, yung dancer. Yung matanda. Wow! Sana all. Sa matanda? Sa dancer. Sa blancer. Nagkasalamat si Papa, pero tuloy-tuloy pa kikinig mga kabisyo sa 90.7 Love Radio. Kailan mo bang i-memorize yan? Basic! Damna ang Pasko sa Love Radio.